dapat mag-improve man kita for the better. Hindi man niya kay nagbaw. Nakaubra ka na kagtan. Lalaway ka pa imong yapon. It's just fired. Hindi ka lang mo. Hello mga day. Mayong aga mga day. Ay na makita subong sa isa ka vlog. Kag gusto ko kita, idibalan hamba ko sa inyo nga makaon-kaon kita. Kag dason ma-storya-storya. Doon mo siyang concept sa akong vlog. Pero sad to say, sa kagina, aga pa ko nagbugtaw. Gusto ko 7 pala katun ako sa Starbucks. Para ka dito ko makaon-kaon, morning coffee, while mawit-wit. I'm going to introduce a new word. Wit-wit mga day. When I say wit-wit, storyahanay na or kwentuhan. Pero ang rough translation sa wit-wit is chismis. Machismis kita tani aga pasakapihan naman akong gusto to. Pero sa pag-abot ko dito sa may Starbucks, wow, ano mo niya imo yang since Saturday gali puno ang Starbucks. Wala labot nga puno ang Starbucks. Tanan nga mga estudyante at to sila dito para magpa-tutor. So since magahod ang Starbucks, puno pa. Sa mga tupad mo din may naghahamba nga x to the power of 2 yung mga among sila sa math. O kung sa piyak mo din may nag-storytelling para siguro sa IELTS o sa mga SATs kung mga ano man da. So nag-decide ako magwa. Pagwa ako, wow, gahod man. Kasi syempre traffic kay Saturday. So nag-decide ako mapuli na lang dili. Kag diri na lang ako mag-vlog. So dahil, sad to say, hindi kita makakaon-kaon. Kaya nga, hindi natin pwede magkaon. Kaya do public library, hindi siya pwede magkaon. So, gindala ko man ang ako na gin-order dito. Ari siya. Pero itry ko lang karon. Matimo-timo lang. Tanawan tala akong okay. Sa kagabi ka pa minsan, ako kung ano ako nga i-vlog para subong. Kaya parang damo ako sa may ma-upload. Kag amo na, napinsaran ko nga ay timing. Gini siya ako yung vlog. Kaya damo manugpuli. Damo manugpuli sa Pinas. Especially mga OFW nga halin sa Thailand. So, tig pululi subong nga March. Kaya napinsaran ko gid nga kung ano ang inyo nga pwede ipadala halin sa Thailand. Amo na siya atong sumutay nga i-vlog. Pero before kita magsulit sa pasalubong, may share ko anay nga storya. Ang storya nga ini is halin siya sa ako ng upod sa una. Hindi siya happy thoughts na medyo masubo nga storya anay. Start kita sa masubo nga storya. Hindi naman permit ay kadlo-kadlo. May mga subo man nga parts. So kami na diri mag-work kami. Every March may option ka nga kung gusto mong summer class or di ka mag summer class kay mapuli ka for 2 months gina niya. March 10, April and then May 10 muna siyang yung mga summer. Sang naga-storyahanay kami, gipamangkot ko na siya. Sino ko, ay my God, sana mo flight. Pero syempre ako gusto ko dyan daw taning every year nagapuli gid. Kaya syempre after a year's work, mas okay gid nga mapuli ka. Kag gusto syempre makarelax, to be with your family, mga friends, mga pero gimako ko siya. Nendo ko mega, saan ka mapuli? Tapos doon na ano ko sang iyang reply kay sila ko. The first time ko nakabati nga may amo pa sinagali. Linya, ay hindi ko na magpuli. Kay isang ginambalan ko sila ya sa balay, nagamba sila nga. Dai, instead na magpuli ka, pwede ipadala mo lang kwarta. Dito I feel so sad nga amo na gali nga mas gusto pa nila magpadala sa kwarta since sa magpuli ang ilang bata. Doon naintindihan ko man because siguro kinahanglan gid nilang kwarta. Pero para sa ako niya do mas nanamian ko yung every time na nagapuli kasi syempre baka ka ubra tapos after sina syempre ma-relax ka man tani. Pagdason mapahuway ka man. Pero galing kay sa ilaya mas gusto nila kwarta. Doon na anod ko sa iya to sa una kasi nakon siguro may amo mong ginatao eh. Kag daso lang storya iya sinagali before na siya nakagraduate ano na siya as maid as well para lang gid makatapos siya eskwela. So dito saludo ko na sa iya nga amo na siya. Pero hasta subong do ka subong gyapon sa iya nga life. On the bright side naman kita mga day. Every time na magpuli, amo ding masadya. Kaya siyempre excited ang tanan. Though hindi ka nakabalo kung anong himuon mo. Kaya siyempre, hala, pamutos diri, mga ano ka sa mga bag nimo, sa luggage, kung ano yung panulod, para sa tiyo mo, para sa tiya, sa mga hud mo, sa mga utod mo, sa mga tupad balay mo, sa mga maninay mo, sa mga tanan na lang at ang tao, pag halos na pang dalaan nimo. Pero sa tutuod lang itadaya, akon, gini siya yung point of view. So it's either nga, wala ka mo, respetar ka mo, kaya akon niya. Sang naghalin ka mo, pakadto sa bangko, tanan nga mga tao nga ina, sang nagistoryahanay ka mo, ang ginhambal lang nila sa imo halong pagandam ka digdo ha. Wala man sa maging padala sa imo sa nagkadto ka di. So hindi mo na iya responsibility nga pangdalaan sila tanan. So kung magpuli ka man gid, kadto ka sa ila, pakita ka sa ila ka magambak, hello, ari nako, kamusta ka mo? Oh. Sa paglakat mo storya, so sa nakita na ka mo storyahon mo man sila. Hindi mo na iya responsibility nga dalaan gid sila per me.
Ako nang naiya. Sa ako niya kaya nga mga friends ko, makintaray kami. Wait lang na iday. Minsan kita day. Minsan matagalog kita. Kaya may mga viewers kita Tagalog. Kag hindi sila makaintindi. So sometimes Tag-il, Tagalog, Ilonggo. Taglish, Tag-il. Pero para sa akon, maputo ka na imuya. Magamo ka na pirmi. Pero hindi ka man, wala ka magapadalagan. Ano nga abi man, nalakag itong bilog mo itong barangay. Pero kanya-kanya na iya kung gusto niyo magdala, okay. Narespeto ko na. Kung dalaan nyo tanan, okay. Basta kuya, nugay kung muya ko sa ako. Don't me. Amo na rin don't me. Sa Ilonggo, nugay, nyo kuya. So tanan na, basta March, tanan busy. Especially diri kay manupuli. Tanhala pa na makalakat sa mga kundintiin, mamakat sa mga tanan-tanan. One time, may friend ko magindulong sa airport kay mapuli siya sa Pinas. Siyempre nag-worry ko nga ano may upod siya kay first time niya magpuli. Nagkuy tanim may makita ko di ko na maupod para nga ipaupod na lang siya para mag-guide siya kag dason di man siya madula or ano man. So sang nagapakadto na kami dito sa may counter. Bow ang counter nila sa may Cebu Pacific sa airport. Bow. So daog piyang alagyan pa bagyo dai. Sang curve bungga nanda. Grabe yung pila. Ano sa magamba sila nga 19 nag-open. Kasi syempre, yung iba niya alas 4 lang yara na da. Kaya syempre excited. Kung ang flight is alas 12, open ang counter 9. Ang mga tao, alas 4 lang kisara na da. Ay, ang masuggest ko sa inyo is, mag-check-in ka mo online. Kaya para pag abot dito, may harap din nga check-in counter nga naka-online ka na. So wala ka problema, hindi ka magpila. Amo da ang sekreto dai. Maano ka mo ya online check-in para nga dali. Sa una wala pa ta nakabalo. So mo to pila kami. Bo pag abot gito baw nakita ko ito akong mega. Nakang baw salamat yari ka diri. Pwede ko ni siya upod sa imo. Kay kun diin ka siya makadto, digtugin na sila may mga domestic flight pa dire-diretso at least may upod siya. Pila hala wait. Sang turn na nila at tuman ko to nakipila kasi syempre ako ang mga sa mga bag, mga luggage pamutang sa belt mo na. Sang pagpakilo 32 kilos niya sang friend namon so ay over baggage at 2 kilos pero okay lang. Sige na akin upod ka man so pwede ning ang amo niya pila na ka kilo do 10 so pwede gina duwa ka mo butang naman ng isa to okay na tapos ang okay na naghambal ang babae nga may day ang ina siyang term is para hindi pwede kuno hindi pwede sinakuti nga hindi pwede kay tungod hindi sila same date nagbakasang ticket amo na siya nga hindi pwede yun ako nanong hindi pwede hindi ko maintindihan kung anong halayak hambang hindi pwede tapos linya lang tawa pala ho wow ginpakita ang ticket so sang mega ko ang flight niya day buwas payaday imagine ato na to saya buwas pang niya nga flight kung ako syempre mamba ko bow lamuna na lang ko duta lamuna ako siyempre kay mahuya ako pero believe kapag ito sa ako nga friend nga binambala niya ko iya sali niya nagkadto man lang ko di kay pakilo ko ni at least buwas kabalo na ko over baggage prepared ko buwas amo na niya ginhambal sa ako niya wala siya nahuya amo na iya nga buwas siya prepared na ko madala ko kwarta kay mabayad ko buwas over baggage hindi kada in every darkness may nakita siya nga light dapat amo kita na tanan sa kung anong mada nga trials challenges dapat look at the bright side of life enjoy mo na gani nga di ka mo enjoy ka mo so speaking na sa mga puli-puli no ang storyahan ta subong is mga pasalubong kung may ara ka mo relatives may ara ka mo friend nga nag-obra dali ano ang inyo pwede ipadala sa ila kung magpuli sila kung mangkuton ka mo hindi mo niya magambang hoy dali ko niya mo ni bo na namian kung blas na akong subong nga amo ni dayo nan kaya wala ko ng shave pero kung si Papa galantaw ni mamba subo kampiyon nito lapid ito kalain hindi mo kung wala kakaon namin tsaka kakaon tuna sandwich amo siyang bit-bit ko puli aside dahil sa kape ato dito kagimbutang ko sa may mag Starbucks mo na to number 1 dahil ipadala nyo elepante ang Thailand so very popular sa elepante ni comes in all sizes hindi man ang elepante nga tutuod pero sa una ha ang elepante na aral lang sa dalan pwede ka na magbakasang daw sugarcane tapos 5 baht tapos ipakao mo na sa elepante pero subong hindi ka na ginakita so siling ko ano man ang mga elepante gajutay na lang ano ba sa uli may extinct na yung mga elepante so muna pwede mo magdala elepante ang elepante madamo na siya t-shirt elepante keychain elepante may mga pajama na siya o kung t-shirt na may print nga Thailand tapos may drawing nga elepante ambot lang kung may ara na chocolate nga daw elepante pero sa Singapore nga may ara na siya nga merlion but sa Thailand daw may ara na siya nga elepante naman niya nga chocolate sides na may mga ref magnets
elepante. Damo daga collect sa ato ng mga ref magnets. Ang ilang ref do na puno na lang sa mga kung ano-ano. Halin sa Bermuda, halin sa mga kundiin, pero wala man na nila katuan. Muna elepante no. Pero mga day, napangayo ko lang sa inyo mga favor. Once makabaton kamo sang elepante, nga halin sa inyo mga friend, a gesture in return, padalaman kamo sa mga ahas. Yung mga ahas niyo mga friend, ahas niyo mga tupad balay, ipadala niyo balik sa friend niyo para dalon sa bangko. Kaya nga adiri, mapuslan na sila, ibutang na sa mga whiskey. Sing sa dira manghalit sila sa mga tupad balay niyo daw kung sa mga kung sino man. Padala sila di, napuslan pa na sila. Number 2, ipadala tugon niyo mga dried fruits, especially ng tamarind, sambag. Miyara na siya mga dahil sa ano, tamarind paste. Bako namit sina. Especially pag ikon miyara sang mangga. Baw. Mangga ka ginamos. Nando mo na siya ang tamarind paste. Isaw-saw mo ng mangga nga maslum. Alam mo, dugalaway-laway ako. Muna na, number 2, tamarind. Number 3, seaweed. Kung ano uso ng seaweed. Kabalo ka naman sa aton, kabaya nga kung ano uso, mga Pinoy o pagina. Sa nag-uso tong football. Mutanan na lang, football. So, na basketball lang man, ano nga nag-football, bauso mo ng football. Sa nag-usong seaweed, mutanan naman do gustong seaweed. Yan ang seaweed nga ina nga mga day. May movie na siya, kung wala ka nakalantaw, The Billionaire. Storya na siya sang naghimo sila sang seaweed. Kung paano niya discover, paano siya naging milyonaryo, tungkol sa seaweed nga ina. So, kung ano, ilatawan nyo gidanay. Kaya kanami sila ang movie, may English subtitle man. Ang seaweed nga na, pwede nyo na mabaka sa mga 7-Eleven or Family Mart, kung gusto kung ano. Or kung sa mga diin na sa mga malls, damo na siya. Kag ang pinaka-last, okay, number 1, no, liwat. Number 1, elepante. Importante gina. Number 2, itong mga tamarind or mga dried fruits. Naman na siya. Number 3, amo na siyang seaweed. Tao kenoy. Amo na siyang ngalan niya. Ano man na, may gamay, may tapuas na mga ano. Kag ang pinagigday ka, ano, ang Thailand, well known sa pangpaputi. Tanan na lang day, pampaputi dawari din. Gusto mong paputi sang ilok, gusto mong paputi sang hita, gusto mong paputi sang skin, sang imo nga legs, tanan, bilog mo lawas, gusto mong paputiun. Diri ari na di. So, as nipple, pwede pa pink-pink, mga lips, pink-pink, tanan, pwede mong pangpahid. Pero be careful, ikaw. Dapat FDA approved. Ang hindi na itanawon, kaya basta kung halala kang pinamakalda, pagkasong adlaw ba, Diyos ko, ano nang tsura niyo? So dapat careful ka mo kung magdala ka mo sa mga pangputi niya ina. Ako man siyempre, may insert ko din nga picture kung ano sa una kagarhom. Ganit sa may mga color da, baw, I feel you. Kung ano gid ng inyong gusto. Kasi una mo man ko na, pero siyempre, dapat mag-improve man kita for the better. Hindi man niya kay nagbaw. Nakaubra ka na kagtan, laway ka pa imong gyapon. Sala mo na iya. Muna gani nga, bundi magigano atong ilong, pero ano propog muna dapat siya nga improve for the better. Muna ang picture ko na iya, tiano, pati subong lain na, kung subong na ito, subong ng pink-pink ng mga kwan, muna. So muna siya dahil sa Thailand, damo dinadili sa mga pampuputi. Buday basi kung may mga iban pagidaya ka mo nga siyempre ari mo ka madig-obra tapos may nabala ka mo pwede pagigili pa sa lubong o kung may gusto ka mo halin lang diri i-comment niyo dira para mabalaan man sang iban bulig-bulig man kamo kung ano pwede nang pwede da hindi lang kay ako tanan kung tanan gatag impormasyon share man kamo. Okay amo na nani mga day sa mamintra naman ako sang iban. Okay, kung may mga suggestions, comments, ihambal nyo lang. Okay, be good. Bye.